Halika guys, invite ko kayo sa ipon challenge. Mag-ipon tayo. Piso-piso guys, ipon challenge tayo. Ayan guys, para alam mo na, mayroon tayong aasahan sa ating pagtanda. Let's go! Lahat. Hello po! Hi doon sa mga may balance pa sa akin. Baka naman po gusto niya akong i-message or katukin para kayo ay magbayad na. Please lang po, kailangan ko na po yung aking pera na aking pinahiram po sa inyo. Please lang, bayaran nyo na po ako. May Gcash po ako, mayroon po akong Pimaya. I-message nyo lang, po ako kasi wala na po akong pera. Pambili ng aking eyeliner. Pudpud na po ang aking eyeliner. Wala na po akong pambili ng eyeliner ko. Or kung gusto nyo na po ay bilhan nyo na lang po ako ng eyeliner. I-send na lang po sa akin. Alam nyo po kung saan ako nakatira. Padalhan nyo na lang po ako ng eyeliner. Wala na po kung mabayad nyo sa akin. At saka dun sa iba, bahala na kayo. Basta huwag lang kayo makapanakit ng damdamin. Okay, okay. I-message nyo lang ako. Sige. Bakit nga ba mahirap? Bakit nga ba karamihan sa atin ay mahirap mag-ipon? At mas madali pang umutang kaysa dun sa mag-ipon. Kasi walang iiponin. Walang maiipon. Kaya nangungutang na lang. Pero guys, kung utang man kayo, sana bayaran nyo naman. Ulit-ulit kong pinapaalala. Wala kasing nagre-reply din sa aking mga messages na mini-messages ko. Mabuti yung iba ay kusang pumupunta rito sa bahay para kumustahin ako. Bigyan ako ng, oy, maraming salamat dun sa may utang sa akin na nagbigay ng gulay, nagbigay ng prutas. Hindi ko na i-mention ang pangalan. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Maraming salamat sa iyo ha, sa pagdala mo sa akin ng prutas at saka gulay. More on blessing to you. Kahit na hindi ka nakapagbayad sa akin ng pera, okay na yun. Tumatanggap ko. Kahit ako sampu-sampu. Makabayad lang ako. Kaya bilhan nyo lang ako ng eyeliner. Eyeliner? Ipadala nyo na lang sa akin. Alam nyo na kung saan ako nakapira, guys. So, yun. Huwag kayong mahiya. Huwag kayong mahiya. Kahit na matagal na yung utang nyo, huwag kayong mahiya. Mag-dita-dita sa akin. Kahit na magkano lang, tatanggapin ko, may Pimaya ako, isi-send ko sa inyo. Kaya hindi nyo ako nire-replyan, hindi nyo man lang binubuksan yung message ko. Alam nyo namang ako yun. Kasi alam nyo. Kaya ako, pala on-air na kong maningil. Wala palang sumasagot. Mag-hi man lang kayo. Hi, nandito pa ako, buhay pa ako. Naghahanap pa ako ng ano, nag-iipon pa ako ng lakas ng loob para mangako sa'yo ulit kung kailan ako magbabayad. Kayo ng maayos, nakipag-usap kayo sa akin ng maayos, tinutugunan ko yung hilin nyo ng maayos. Isa na naman, ako naman yung nakikiusap sa inyo, nakikipag-usap naman ako sa inyo ng maayos, pero hindi nyo ako pinapansin. Ano ang problema nyo? Wala nga pangbayad, walang pangbayad. Yes, ayun, pag-usapan natin ngayon, guys. Bakit nga ba napakahirap mag-ipon? Mas madaling umutang kasi sa mag-ipon. Hindi katwiran yun, guys, na wala kayong maiipon, walang extra, ganyan. Makakaipon kayo, guys, kung gugustuhin nyo. Gawing bisyo ang pag-iipon. Yan, challenge ko po. Icha-challenge ko po sa inyo, guys, gawin yung bisyo ang pag-iipon. Malaking bagay na yun, guys. Ang sabi nga ng iba, enjoy your life while you are living. Habang buhay ka pa, i-enjoy mo yung sarili mo. Pero, hindi katwiran yun, guys, na habang buhay ka pa, i-enjoy mo yung sarili mo. Mangutang ka ng mangutang para makapag-enjoy ka. Hindi ganun, guys. Yung iba naman dyan, nangungutang sila para sa pamilya nila. Naintindihan ko yun. Pero sana naman, pakunti-kunti, abutan nyo naman ako. Huwag naman yung parang baliwala na lang. Alam mo yun ang nakakatigas ng damdamin. Tapos kapag nakasalubong kita sa daan, another pangako ulit,
binubula mo ako ulit, pero ngayon hindi na ako tumatalbog. hindi na ako tumatalbog ngayon. Guys, hindi ka tulad dati kapag napapakiusapan lang ako ng ano mo yun, iyak-iyak, ganyan-ganyan. Naaantig ka agad ng damdamin ko, pero ngayon wala na eh. Kahit na sinong makikiusap sa akin, ngayon wala na eh, kasi wala na. Hindi ako binayaran, wala na akong ipapautang, wala na akong ibibigay. So ngayon guys, isa-challenge ko po kayo, gawin nating bisyo ang pag-iipon. Alam mo kung bakit guys, napakalaking bagay kapag ikaw ay may ipon. Yo, sa pagtanda mo, kung humaba man ang buhay mo, mas magandang may ipon ka. Kung maaga kang mamatay, mas maganda rin may ipon ka para yung sumasagip sa'yo kung saan ka malagutan ng hininga, hindi na maghihirap, hindi na mag-sacrifice dun sa igagastos sa'yo, sa libing mo, sa burol mo, sa mga magkakape pa, pambili pa ng pangkape para magkape dun sa lamay mo, hindi na sila mahihirapan pa na gagastos pa, huhugot pa sa kanilang mga bulsa dahil ikaw ay may ipon. At kung hahaba man ang buhay mo, mas magandang may ipon ka. Pag tumanda ka, kung may ipon ka, mayroon kang bubunutin, pambili ng mga maintenance mo. And otherwise guys, mayroon kang ipambabayad, pambibili ng diaper mo, pambibili ng pagkain na gusto mo, pambibili ng gatas mo, bukod pa sa mga maintenance mo, at higit sa lahat, mayroon kang pambayad dun sa mag-alaga sa'yo. Kaya guys, napakahalaga talaga ang may ipon. Napakahalaga talaga. Ngayon pa lang guys, umpisahan na natin mag-ipon. Ipon challenge, gawing bisyo ang pag-iipon. Kahit na piso-piso lang guys, isipin nyo, gawin nyo bisyo. Kahit na piso-piso lang, mayroon kayong ihuhulog dun sa alakansiyano. Hindi kailangan bibili pa kayo ng alakansiya, yung mayroong pig alakansiya, mayroong pang, alam yung mabibiling mga alakansiya sa labas para lang may maiipunan kayo, may itatabi, may mapagtatabihan kayo ng mga barya ninyo, mga piso-piso ninyo. Hindi na kailangan yun guys, buksan ko electric pan kasi mainit. Kahit saan pwede nyong ilagay. Eto guys, ito, iniipunan ko ito. Ito ay, yung pinaglalagyan ito guys na, pinaglalagyan ito ng kalendar. Ito sa nung New Year, nung bagong taon, ang laman itong kalendar, yan, nakasabit na. Nakasabit na sa may pintuan. Ayun, no? Ayan, yun yung kalendar yung nakasabit yun sa pinto. Ayan, Chinese calendar. So, yan. Ang pinaglalagyan yan, ito. Yan. Ito yung lagayan niya. So, ginagawa ko, hindi ko siya tinapon. Kahit anong alkansya, pwede nyong paglagyan. Kahit ano pa yan, kahit nabuti pa yan, butasan nyo lang. Butasan yung buti, ihulog yung mga barya dyan. Ayun. Ito guys, yung lagayan ito ng kalendar. Yan. Mayroon na akong naipon. Mabigat nito siya guys. Yan o. Oh. Ang bigat nito, 1 kilo na. Yan, 1 kilo na ang bigat nitong baryang naiipon ko. So dito. So kapag napuno na ito guys, saka ko na siya bibilangin. At kapag nabilang ko na, saka ko na siya ipapasok sa bangko. Yan. Panglaan ito guys sa aking pagtanda. Para mayroon akong pambayad sa mag-alaga sa akin. Mahirap yan tumanda guys na walang mag-alaga sa'yo. Mahirap tumanda ng walang ipon. Wala kang pera, aasa ka lang sa kamag-anak mo. Aasa ka lang sa kapatid mo, sa anak mo. Sa mga, tumanda na tayo. Totally sa anak talaga ang bagsak.
E paano kung walang anak na magtsatsaga sa'yo dahil wala kang ipon? Kawawa ka, nganga ka. At least kapag tumanda ka, may ipon ka. Kung aayawan ka man ng anak mo, imposibleng aayawan ka ng anak mo. Maraming gustong mag-alaga sa'yo kapag, dahil ikaw ay may pera. So malaking advantage talaga guys kapag tumanda kang may ipon ka. Kasi maraming gustong mag-alaga sa'yo. Kahit yung anak mo ayaw sa'yo, aalagaan ka niya dahil may pera ka. Ganun naman tayo eh, ganun naman karamihan eh. Diretsahan na tayo, aalagaan ka lang dahil may pera ka. Pero kapag wala kang pera, babaliwalain ka. Kakawawain ka. Baka pag sinubuan ka, kapag ayaw mo, baka kukumusin pa yung bibig mo ng anak mo. Dahil nag-iinarte ka. Kasi natural na sa atin yun eh, kapag tumanda na tayo na ayaw natin yung pagkain, ayaw natin lasa ng pagkain, ayaw natin kumain, hindi natin ibubuka yung ating bibig. Kayo mag-alaga naman sa atin na gusto tayong pakainin tapos ayaw natin. Tapos ipipilit talaga isusubon ganyan hanggang sa kukumusin na yung bibig mo dahil ayaw mong kumain. Napapanood ko yun sa ano guys eh. Napapanood ko yun sa TV. Yung kay Tolpo, pinatolpo nga yung ano eh, pinatolpo yung anak, pinatolpo ng kapitbahay. Dahil nakita niyang ganun ang treat niya sa magulang niya. Totally yung magulang na yon walang ipon, umaasa na lang siya sa anak. So anak ang gumagastos lahat, diaper, pambayad dun sa nag-aalaga. So yung nag-aalaga, walang tiyaga kasi mura lang yung sweldo niya. So kapag wala silang mapukuhang mag-alaga, yung anak ang mag-aasikaso. So yun din, nag-iinati yung nanay. Likas na sa atin yung guys kapag hindi natin gusto yung pagkain, lalo na't matanda na tayo. Ayaw natin kainin, hindi natin ibubuka yung ating bibig. Sasabihin ng mag-alaga sa'yo, sasabihin ng magsubo, oh, buka na. Big mouth, kasi parang bata na tayo eh. Big mouth, sasabihin mo, ayaw ko. Tapos yung magsusubo naman sa'yo, ipipilit. Ayaw mong bumuka ang bibig mo. Kukumusin na lang. Ganun ang mangyayari sa'yo. Kapag ka wala kang pera, kawawain ka lang talaga. So, ang gagawin mo, magdasal ka na lang na magdasal na sana wala. Kinabukasan, hindi ka na magising dahil kinakawawa ka na. Hindi katulad ng may ipon ka talaga, may pera ka. Pwede kang pumunta doon sa home of the agent, alagaan ka nila doon dahil ikaw ay may pera. So ngayon guys, gawin natin ang ipon challenge, piso-piso challenge. So ako nag-i-start na akong magpiso-piso challenge. 1 kilo ng bigat na yung aking naipon. Charge yun sa pagtanda ko. Ayun. Sige guys, umpisahan nyo na. Umpisahan na natin mag-ipon. Para sa pagtanda natin, hindi tayo kawawa. Pero dun sa ayaw mag-ipon, maranasan nyo talaga ang saklap at hirap ng tumanda ng walang maiipon. Dahil hindi kayo pagtsatsagaan. Kadalasan kasi sa nakikita ko, maraming nga nang napatulpo dahil sa ganyan na kinakawawa yung magulang. So, ipon tayo guys, ipon. Malaking tulong na sa ating pagtanda natin, pambili natin ng diapers, pambayad natin sa mag-alaga sa atin. So, yun. Kaya doon naman sa mga anak na malalakas pa yung katawan para ipagpatuloy ang buhay nila. Magsikap kayo ng mabuti para maitayo nyo yung buhay ninyo, para maitayo nyo yung inyong kalagayan.